kinda eerie yung start. Pretty short track. Um, ano siya? Parang patikim nung buong album. Showcasing yung kung paano sila mag-combine ng mga influences. Yeah. It's short. I wanted more, I guess. So, pero I think maganda yung patikim, yung patakap para mapakinggan yung mga kasunod na tracks. Fast-paced. Bagay na bagay ngayong taon, nalalapit na election. Yung theme ng kanta ay tungkol sa mga, I guess, mga ibinubuntun natin sa ating sarili, na yung mga nirereklamo natin is tayo rin yung may gawa. And may mga mentions din ng tungkol sa mga may kapangyarihan, mga sakim. So yun, sa bandang dulo may call to action na oras na para tayo'y kumawala sa krus. Para siyang kanta na tungkol sa, or para sa mga tao, I guess, na merong inner battles na pinagdadaanan. Ano siya aggressive yung atake, marching, para siyang nagma-march into battle. Para siyang battle song. Pero yung habang napakinggan ko yung lyrics, ano siya, magkaiba sila ng may conversation na nagaganap, na parang natalo siya, tapos I guess na down. So pagdating dun sa chorus, I guess refrain, na yung lyrics is, save this beating heart from the monster that's become of us, we will leave this war victorious. So ano siya parang as the song progresses, nandun yung mensahe na, light the fire inside. Pagkatapos nito, they will remember your name. Parang ganun. Yun yung naririnig ko, yun yung energy nung kanta. So I guess pretty powerful message para sa mga pinanghihinaan ng loob at kailangan ng motivation. So yeah. And I guess especially ngayon, yung mga, of course, aware naman tayo sa mga mental illnesses, na like yung mga depression, anxiety, ganyan. So I guess yeah, it speaks to na, like, yung mga nasa cloud of confusion or haze of confusion, na tayo, kaya mo yan, we will leave this war victorious. Yeah, metal on. Ang daming nangyayari sa track na ito. I think for the first time this album na showcase yung dual harmonized guitar attack, na isa sa mga trademarks ng Valley of Chrome. May theory ako about this track
kasi nung makita ko yung title, nung mabasa ko Markang Bungo, ang unang pumasok sa akin sa isip ko is yung pelikula ni yung matandang pelikula ng na mayapang si Rudy the Boy Fernandez, Markang Bungo. So nung pinapakinggan ko siya, um, naririnig ko na yung focus ay tungkol sa shortness ng buhay natin, ng stay natin dito sa mundo. Nandun yung focus, nandun yung puso ng kanta, and may mga messages din na may kakampi ka, huwag kang susuko. Yun din kasama sa mensahe ng kanta. Pero habang pinapakinggan ko, nagets ko na yung point na yun. Nandun pa rin yung title, Markang Bungo. So pinakinggan ko siya paulit-ulit, and nung habang nung pinapakinggan ko siya, biglang pumasok sa akin parang tunog anime, and parang tunog J-rock, or hindi, Japan metal, if ganun. So parang that's one. Tapos Markang Bungo, inisip ko, ano sinisignify ng Markang Bungo? So una, poison. Sabi ko lason, parang wala namang malayo naman yata sa lason yung tema nung kanta. And then yung pangalawa is pirata, which is yun yung ginagamit ng mga pirata as signal, yung skull and bones as their trademark sa mga movies na nakikita natin. And feeling ko, ito yung theory ko, and correct me if I'm wrong about this, is para siyang tribute sa One Piece na anime. Hindi ako nanonood ng One Piece na anime, pero pakiramdam ko siya ay tribute. And siguro yung kanta na hindi ko alam yung kwento, pero I guess bagay siya. Yung gitna nung kanta is tunog action film. Hindi ka na nag-iisa, parang biglang ganun nag-shift yung song from metal na parang yung parang death-ish na tapos biglang sa gitna nag-iiba ng beat na parang action film, bigla parang fight scene, parang pang fight scene. So it's a pretty good song. It's catchy, medyo acquired taste siguro sa tenga dahil yun nga may pagbabago sa time signature, pero totally metal pa rin, metal. And maganda yung message din na may kakampi ka, so wag kang susuko, ikaw ay kulog at kidlat, and kaya mo silang lahat. So far siya yung may I guess pinaka solid na flow, sa album. And this I can relate to the song ng sobra, dahil at one point tried to fit in, and yun yung makikita or naririnig ko, nararamdaman kong pulso ng kanta. Syempre tried to fit in, failed, too weird, and I had to learn na
to sort it out, and na to stay true, you know, to find my own nature and be comfortable with it. And I think yun yung message or mensahe ng maskara, na pag tanggalin ang maskara na yan and stay true, because nandun yung lakas mo. Kapag nagsuot ka ng maskara, you know, whatever it is na whatever yung true potential mo, true nature, marirepress, or wala, you tame it, parang mo yan, dinilute mo yung potential mo na yun. The song is a pretty good representation, or a pretty good way of telling that story. And sobrang nakikita ko siya na sa festival, sa Rakrakan siguro, sa mga ganun, or sa iba pang mga gigs ng Valley of Chrome, na super siya, headbangable na metal song. It's just straightforward, maganda yung solo with a touch of, may eastern sounding pa sa huli na, dun sa guitar shred. It's so good, it's so relatable, and gotta sort shit out with yourself before you fight the world, kasi hindi magbabago ang mundo para sa'yo. And ikaw yung pagbabago dapat magsimula from you, parang bukal, magsispring yan, and from there comes the I guess flood of your yung strength, whether parang nandun yung lakas mo, and mapapakita mo sa mga tumatawa sa'yo, sa mga kumukutya sa'yo, yung tunay na ikaw. So yun, gotta evolve, I guess. Meron pang points doon na you gotta evolve. Tanggalin mo yung lumang sarili mo. It tries to fit in, and pangatawanan mo, tayo ka, wear your colors proud. And I think yun yung essence ng maskara. Pretty good. So kung marinig live, mosh pit, headbangable song. Technically challenging yung track. Maganda rin yung topic, of course. Pagbabalik sa simula. Sometimes you gotta start from scratch. At hindi yun masama. Yun yung message nung kanta. Tapos ang dami ring nangyayari. Yung drummer, daming binibigay, iba't ibang klase ng grooves, iba't ibang klase ng atake dun sa mga sections ng kanta. Pero for some reason hindi siya tumatama sa akin ng ganun kalakas kumpara sa ibang kanta. Siguro dahil fragmented. Fragmented in the sense na yung mga sections maganda, as in maganda, pero hindi tumatama sa akin yung sauce. Hindi ko malasahan yung sauce, like paano ba explain, lalo na
for kasi unang beses ko siyang mapakinggan, medyo start and stop yung structure. Yung una, yung let's say sa intro, groove yung ano, you know, ganyan yung headbang mo, tapos biglang babagsak sila, tapos pagdating ng verse biglang magsi-speed, super speed na nawawala yung ganitong klaseng groove na parang ganon, biglang speed, talagang speed metal, mabilis, fast paced, maganda yung atake, yung pagkanta aggressive, you know, metal. Tapos pagdating niya sa refrain, balik ulit sa groove. So yun, parang habang pinapakinggan ko, may sense ng ganun na medyo interrupt, na nakaka-interrupt, or medyo yung flow nung kanta is hindi kasing smooth compared dun sa ibang track sa album na napakinggan ko na. I think that's it. Pero lahat masarap. Parang pag pinakinggan mo siya siguro ng mas maraming beses kasi alam mo na yung mangyayari, mas alam mo na kung mas hihit na sa'yo, mas tatama na sa'yo yung kanta, mas mag-grow siya on you. Pero for first time listeners, parang you know, yung pagdating nga nun, especially pag first time listener, napapakinggan mo, nadadala ka dun sa groove. Yung groove yung nagdadala nung kanta, yung flow. Yun, may start and stop. So I guess may confusion on my end. Parang, you know, parang sweet on sweet, sabi nga, kung ano, parang kumain ka ng matamis tapos kumain ka ng matamis, pareho sila masarap on their own, pero pag, you know, parang ganong klase yung dimension, fragmented, but it's a good track. Fragmented nga lang, kasi I found out na habang hinaheadbangan ko siya, ganito lang buong kanta, ganyan lang. Yung mga fast pace, syempre kapag gusto mo nag-headbang, especially kapag ako personally, pag napapanood ko ang Valley of Chrome sa mga gigs, gusto ko pag nasa mosh pit ka, kung talagang speed metal, speed. Pag groove, di syempre mas mabagal na tempo para makuha mo yung groove na gano'n, yung headbang na parang yung ganong klaseng mood. Parang hindi siya I don't know, for a listener, hindi siya for me personally, I don't know kung sa'yo how it goes, but for me, ganun yung effect niya. Nahihirapan akong hanapin yung mga words to describe, pero pipilitin ko. So mixed ang signals ng track na ito, dahil yung unang part is super aggressive na riffs, and then nag-transition siya pagdating ng yung refrain into sort of rock na parang nakangiti, happy sounding yung transition from like super aggressive na panimula, tapos yung pagkakasulat din is mixed signals, dahil sa una yung structure niya, yung pagkakadating is parang kausap ka niya na parang, di ba masaya ka dito, pero bakit aalis ka bigla, wala na bang gana o debosyon yung nasimulan mo, parang sinasabi nung kanta, sinasabi nung vocals na one on one na huwag mong susuko, sayang yung nasimulan mo, so tuloy lang. Tapos pagdating dun sa ito nga, yung refrain, which is yung transition sa gitna, is biglang
ang topic of discussion na is tungkol sa kanta, na ito ay para sa lahat ng parang sa lahat ng nangangarap na hindi natutupad. Parang naging nagkaroon ng dedication, nag switch yung focus ng discussion biglang bigla, and then after ng chorus, which is on a happy tone by the way. So parang sa una fight, and then pagdating sa chorus is parang kaakbay ka niya, na kinokonsole ka, ganun, na ganun yung dating. It's a happy sounding na parang hindi nga siya Valley of Chrome na song, na parang yung buong kanta is more of a rock, parang rock song na may metal parts instead of metal song siya na may rock part na ganun, na yun. And it begs the question na ito na ba ang magiging future sound ng Valley of Chrome? Who knows? Ako rin, hindi ko alam. It brings up questions like that. Or nag-experiment lang sila dahil parang J-rock din siya, kung parang dahil dun sa end is ito yung kanta na ginawa nila ng Japanese version. So there's also a question of sinulat ba ito with the Japanese parang audience in mind, na yung lyrics, I mean yung sa lyrical perspective, or sinulat siya sa Tagalog, translate siya sa Japanese, or the other way around. Kasi pag pinakinggan mo yung Japanese version niya, yung J-rock, or Japanese metal version, pasok, parang it's not that parang super twisty. Parang yung dating niya is mas suabe compared sa kapag parang for me na pag pinakinggan mo siya is biglang from metal parts na sobrang ganun, biglang yun nga, parang this song is dedicated to all of, parang naging ganun. Tapos balik ulit sa alam mo pare, ganito yan, laban lang ng laban, tapos biglang ito ay para sa lahat. Parang kumbaga parang how do I describe it? Kumbaga in terms of video, parang may sinushoot kang video, tapos biglang yung lead actor humarap bigla sa camera, tumingin sa'yo, tapos biglang ito ay para sa lahat. Parang ganun, parang campaign slogan or something. Parang ganun yung feel. So perhaps kapag sa Japanese, yung Japanese version niya, mas there's some psychological aspect to it kung bakit mas suwabe yung transition. Maybe because hindi masyadong maintindihan yung like the exact context nung vocals, or like that. Kasi pasok naman siya in the context of again, in the context of metal. Parang if you consider it a metal song, it's sort of yun nga, parang super twisty instead of the other way around, if you look at it from a rock song perspective, like isa siyang rock song na may metal elements, then I think mas something clicks, na mas pasok siya as a concept, or as a composition. Mas parang nagfo-flow yung composition better for me on that perspective. After ng experimental part nung I guess album, I feel nagbalik sa form, like yung
yung yung there's this sense of return dito sa track na ito dun sa like parang Valley of Chrome that na na parang kilala ko, and very soothing, like hindi, not soothing, very, very suited yung kanta dahil sa tingin ko ay dedicated siya para dun sa mga taong kailangan maglakbay sa malayo, mawalay sa pamilya, mga mahal sa buhay, at para para magsakripisyo para mabigyan sila ng mas magandang pamumuhay, which is a very common parang motivation actually lahat naman pagdating sa pamilya, lalo na pag sa ating mga Pilipino, pamilya number one. And based din dun sa lyrics, parang hindi ko alam kung may nag-OFW sa Middle East sa mga band members, pero parang ito yung inspirasyon. May line dun na yung parang napapaso yung balat, parang yung araw, parang gano'n, napapaso yung balat niya ng araw pero iindahin niya. And yun yung mga paghihirap na yun is yung alay niya sa mga naiwan niya kung nasaan man sila. And another thing na tumama sa akin sa kantang ito is yung para siyang yung pagkakasulat, para siyang may yung mga parts, lalo na yung mga verse parts, para siyang nananalangin, and then parang ganun yung parang it's like a prayer if you listen to it. Parang binabato niya sa ere, binabato niya sa langit yung mga salita. And then pagdating dun sa before the guitar solo, parang bumaba siya sa sense na yun, tapos ang kausap na niya is the crowd itself, parang dun sa mismong lugar kung saan man niya kinakanta yun, or yung sarili niya. And then afterwards balik uling dun sa parang yung refrain niya, alay ko sa iyo, lalaban ako hanggang sa dulo ng mundo. So again, there's the reference to distance. So this is walang sino man yung parang ganun dapat maglakbay ng malayo para sa mga minamahal nila, diba? So walang mawalay ng ganun, pero tayo mga Pilipino, mga lalo, ang dami nating OFW, we're known for that. And yun yung I guess kailangan mo ng tapang, kailangan mo ng lakas ng loob to sustain that. And yun yung alay mo nga. It's I think this is one of the parang nakikita kong hits na malupit for me. Nai-imagine ko sa mosh pit pag tinugtog ito into like a festival setting sa may isang malaking crowd. You can expect na from start to finish walang humpay na headbang, walang humpay na mosh pit, walang humpay na mga fist sa ere, lahat ng yun I like it. It's parang siyang liquid metal, you know, hindi siya yung metal na matigas na ganun. I mean the song itself, it's like that. It flows
It flows so good, accessible from start. Maganda yung hook ng intro, and then yung pace ng kanta is just right, marching para talagang yun. And it's one of the strongest tracks of the album para sa akin. So a couple of interesting, of course, notes of on this song is yung, I think for the first time gumamit sila ng female vocalist, yung nakipag-collaborate sila with an artist. Hindi ko kilala kung sino yung artist, but it works song wise. Maganda yung message, maganda in a sense na ang poetic, na parang if you think about it, dedicated siya. The song theme is around yung parang papunta na sa gera yung isa sa kanila, and kailangan nilang maghiwalay ng landas. Kind of poetic, and parang I guess in relation to the overall theme nung album is it's part of being victorious. It's the first step, and reflected dun sa lyrics na parang ito ang huling habilin, ang tunay na mahapdi. So kung tama yung pagkakarinig ko nung lyrics, that's it. So yung first step na parang you gotta go into battle, and wala, maghihiwalay na kayo nung mahal mo sa buhay, is such, parang you know how to feel about it. Malungkot, hindi siya certainly hindi siya like happy, parang malungkot yung kanta, pero backed with a powerful, parang mga instruments, kasi metal siya. There's this parang counterpoint na parang you gotta be strong because para manalo ka. That's it. Yun yung dating ng song, and yung ending part pa na parang fading, na parang fade out. So okay din yun na parang riding na nakikita mong papalayo yung like papalayo na siya, parang ganun ganun natapos yung kanta. So it's parang hindi siya parang laban-laban na alam mo yun, tara let's do it. It's mas inward, contemplative, and lalo na yung may pagbaba yung kumakanta ng lyrics. So I picture of course parang side nung kumakanta na nagre-represent ng female voice, ng feminine voice, feminine aspect ng song. So it's a good blend between like yung like
female vocals na hindi naman nag-growl, na it's magmanay, ganun. You know, you can feel na you don't want it to happen, but you have no choice. You must do it. That's it. So while it's parang sa festival, masyado siyang malungkot para sa isang music fest. Like sobrang malungkot yung ending ng set siguro ng Valley of Chrome kapag yun yung like pinang end nila. So but you know, kumbaga if you feel down, this song will be, I don't know, if you have that feeling na you miss them already, and you know, this is a good song to represent that situation, and you know, that feeling. Kung hindi mo alam, ang curtain call ay isang term na ginagamit sa teatro, sa mga production sa teatro, na alam mo yung kapag tapos na yung palabas, tapos yung may music na, tapos na yung performance, tapos yung mga aktor, yung mga gumanap dun sa production is bumabalik sa stage, tapos nagbabaw, tapos sabay-sabay silang lahat. Yun ang curtain call. Yung kantang to is, I think, fitting na pang closing na track ng Victorious. It's glorious, of course. Sounds glorious. There's this sense of being, sense of bittersweetness, na sad, but at the same time, alam mo yung it's glorious. May kaakibat na, you know, hindi siya totally like joyful, happy, but more of a relief, gano'n. There's a sense, there's an energy na ganun yung pinaparating ng track, and it's short. I think it's the shortest song. It's the shortest track in the whole album. But here's one thing. Yeah, it's an ending to the album, but could Valley of Chrome be hinting at something by making this the closing track ng Victorious? Kasi isipin mo, Victorious and then curtain call, yung connotation niya, sinasabi pa nila na ito na ang last album ng Valley of Chrome, dahil who knows, kasi ano yun, tapos na ang palabas. Tsaka paano pa nila susundan ng Victorious? Palalo ka na, I guess, you know, nanalo ka na, and there's this sense of homecoming dahil na dun sa curtain call na track, and parang nagpapaalam sila. I may be overthinking this, but I don't know. Let me know your comments if may sense ba, ano ko lang to, imagination ko lang. But either way, the track is good. There's, you know, parang after ng paghihirap, masarap siyang pakinggan. Parang justified lahat ng mga pasakit na pinagdaanan mo to gain the, you know, the victory, that, you know. So, well, sana hindi pa nga itong last track ng Valley of Chrome, last album nila. Re-retire na sila, who knows? Only they know.
curtain call is a mysterious, I guess, adds to the mysteriousness of this album, and it's a really good closing song. It ties the whole album together, and nagsara siya, I guess. Tapos na, parang nagsara ka ng libro, ganun yung feeling. So yeah, but again, maybe it's just my theory na ito na ang huling album nila. Maybe ang next concept album ng Valley of Chrome is may bagong challenger. That could be the case. May champion. You know, when you're the king, like they say, the only way for you, if you're the king of the hill, is to go down. That's it. So yeah, and who knows? Leave your comments, and I'd like to hear what you think about Victorious and the whole album, and see you sa next adventure natin, and cheers.